What's that? Baby paper. Ah, the baby paper. Sabado! We're going now to our Raphael. This is my outfit. See? I'm making video. Ano yung aking disama. Magkulo yung aming house. Ayan o. Ayun. Sobrang haba kasi nito. This one is too long. It's okay. This one is okay, Malabi. It's too long. The jacket? Yeah. It's okay. I'll find myself. Okay, it's okay. It's your smile, your face, your lips that I miss. Just like that. But Mr. Ingo will get the car first. Yeah. This is my lobby. Picture. Haha. My handsome lobby. My cute. This is my handsome lobby. Yeah, George houses. Why? 10 euro. How much? Oh, It's Wednesday. 5? Okay. I think we almost weiter. Also for the sports. And... Charot. Ano ba itong camera? Kamila, ayusin ko lang. Mas lalong lumabo. Ano ba yan? Where is mine? Malabo talaga. Ayan. Nakita niyo na ba ako? Dito kami. Ano ba itong ano ko? Ano meron sa ano ko? Ba't parang nag-iiba? Wait guys ha. Sa mata ko ba? O something? Ah, yung reflection dito sa likod. Ayan, so yun. Oh, nagre-reflect yung kasi puro tubig. Tubig, ang tawag ito. Ayan, dito na lang tayo guys. Sa tubig ng ulan. Ulan ngayon guys. So yes. Nahatid na namin ang aming baby boy. Tapos, yes, pumunta kami ng ano, ng ibang bayan. Ayan, tapos, so yun. Ano kami ngayon? Gumala kami ngayon. At buti na lang pag-uwi namin tsaka humus ang ulan. So, yun. Kaya, ayun. So, ngayon naman ay pinuntahan lang kami saglit. Pero hindi na ako bumaba. Yung josawa ko na lang. Tinatanungan niya ako, ano, sama ka. Sabi ko, dito na lang ako kasi ang ulan. Ayoko lumabas. Maulan. Sobrang ulan. Kung naririnig niyo yung background ko. Ayan. So, yun. Waiting lang ako sa kanya. Tapos, uwi na kami. Sa aming bahay. So, yun guys. Ayun. So, yes. Hi guys. Good morning. It's another day. And it's Sunday. Happy Sunday everyone. So, continuation na ito guys. Nag-vlog natin kahapon. And I have here, papakita ko lang sa inyo yung binili ng aking Josawa para sa akin. Ako yung nakabili imbis na siya ang may hinahanap. Ako yung nabilhan niya. So, yes, dito guys. So, anyway, nakakita dito sa Galleria. Kasi siya nakakita nito. Pasensyahan nyo na yung buhok ko ganyan. Kasi tapos ko lang maglinis ng bahay. Tsaka, nakapagluto na rin ako. Tapos, ito muna guys, sa Galleria. Asawa ko nakita ito nung nakita ng asawa ko, sabi niya, oh, bulaklak, ikaw na ikaw to, sabi niya sa akin. Ako daw kasi isang bulaklak. So, puti ito guys. So, yes. So, sabi ko, maganda ba? Sabi niya. Maganda. Sabi niya, ikaw na ikaw yan. So, bigyan niya ako ng bulaklak. Tapos, ang nakalagay is, bloom as you are. So, ito guys. Ano to guys? Size small.
sa Galleria. Pero ang kanyang brand is Only. And kung magkano ito? Magkano ba to? What is the price of this one? The price. 17. 17 euro. Diba kamahal-mahal na itong t-shirt ito? 17 euro. So, yan. Tapos, the next is, ito guys, unang kita ko pa lang ito guys sa Pick and Kloppenburg. Na nasa mannequin siya guys. Ang ganda-ganda niya. Oh my God, it's so pretty. Kasi sabi ng asawa ko, ano, may titingnan ka ba? Sabi niya ganun, sabi ko. Parang wala naman kasi sabi ko, wala naman akong pambili. Parang ganyan. Tapos, nung nakita ko to guys, sabi ko, ang ganda-ganda. Tapos, ang ganda-ganda nito guys, yung nakalagay sa sa mannequin. So, I'll try to, fit ha. Para makita niyo. Ang ganda niya. Dress. Ayan, ganito siya guys. Ang ganda. Ang ganda sa mannequin. Pero pagdating sa akin, hindi maganda. Charot. Diba ang ganda? Ang ganda niya. Diba? Oh. I want you to know that. Charot. Hindi ito, guys. Dress to dress. Button down. Button up. Tapos, bigay ito siya for. Ang pangit ang itsura ko. Ang ganda niya, siya, pa-formal siya tingnan kasi may ganito siya, oh. Yan. Tapos, pa-long sleeve siya. So, diba? Tapos sabi ng asawa ko sa akin, maganda nga yan. Yan, parang summer dress. So, medyo may kamahalan lang to. Sabi ko sa asawa ko, wag na. Sabi ko, ang mahal. Tapos sabi niya, kuhanin mo na. So, kinuha ko nga. Charot. Ayan. So, sabi ko, na-damage na naman yung bulsa ng asawa ko, guys. Na-damage na naman siya. Nasaan ba? Magkano ba ito? Saan ang presyo mo? There's nothing price here, but in the receipt, 70 ito, guys. Ang mahal-mahal. 70, my God. Tapos, meron pa akong charan! Shopping home. First time ko magkaroon ng ganito. Kasi wala akong ganito eh. Pang formal lang. Sarap. Diba? Sino ka dyan? Saan ka mag-uopisina? Charot. Saan ka mag-uopisina? Diba? Medyo maiksi lang siya dito sa braso. Pero yan talaga siya. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng design. Pagka wala kang wala siyang botones, wala siyang bulsa. Oh my God, charot. Hindi ko tinignan. Nakikita ko lang kasi siya ng ganyan. Pang lang ba? Pang tawag dito? Pang formal event. Medyo, kung titignan niya maiksi siya dito, pero gusto ko siya. Para nakalabas pa rin itong kanta. So, yan siya guys. Ay, sa likod. Simple lang. I want you to know that. See, yun mo siya. Simpleng lang. At mura lang to. Yan, so yun. Size small ito. Sabi ko dapat pala XS, kaso wala ng XS guys. Small lang ang nakita ko doon. So, yun. Binili ko na itong small. Sige lang. All praise the Lord is with you. Blessed are the among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are the among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are the among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother